So right, itong gagawin ko ngayon, alam ko naman na itong gagawin ko ngayon ay hindi to masyadong importante. Basta ito, ginagawa ko to dahil gusto kong gawan ng video ang tungkol sa sistema nila sa Facebook. Paano malaman na ang nakapost sa Facebook pinalitan ang date. So mag-post ako ngayon. Ito lang yung i-post ko, sample lang to ha. Tapihin ko yung link. Post ko dito. So ayan. So, naka-only me lang yan. So, ang purpose dyan, bakit naka-only me lang yan ang post ko? Kasi, hindi na importante na ipakita ko pa sa Facebook ko ang mga post ko dito sa ginagawa ko na kaalaman. Kasi, ano mang ipakita ko dito sa video na to, ay pwede naman ninyong subukan ninyo mismo sa mismong Facebook account niyo. So, post. Yan. So, dito, i-click ko tong tatlong dot. Yan. So, dito, pag-click natin sa tatlong dot, then, saan ba dito yung change date? Kasi walang pangalan dito nga change date nakalagay Ang change date dito, ang pangalan niya ay edit date. Ang change date at edit date ay kapareha lang yan ng sistema. Na ang ibig sabihin, palitan ang date. So, i-click ko tong edit date. Yan. So, try natin mag-change date. Then, ganitong klaseng interface na gamit ko sa Facebook, pwede natin i-change date ang buwan, araw, year, at oras. Pero doon sa isang interface sa Facebook, ang ma-change date lang natin doon is year lang. Pero itong gamit ko nga Facebook, ganitong klaseng interface, pwede tayo mag-change date dito, buwan, araw, year, at oras. Then, tandaan natin na ang sistema sa Facebook, kung mag-change date tayo, hindi pwede nang pataas. Example, yung post mo na post yun 2017. So, yung post mo sa 2017, hindi mo siya pwede i-change date ng pataas. Hindi mo siya pwede i-change date ng year 2018, 2019, 2020. Hindi yan pwede. So, ang available lang ma-change date mo siya is pababa lang. Example, so, na-post mo siya 2017. So, ang available dyan na ma-change date mo siya is 2016. Pababa lang. Yan. Then, ano ba ang purpose dito sa change date dito sa Facebook? Ano ba ang purpose dito? Para dayain natin yung date kung kailan siya pinost yung post natin. So, ang purpose nito is hindi para dayain ang post natin. Kasi ang purpose lang nito para yung post natin sa itaas malagay natin sa ibaba. Example, ngayon 2020 ngayon, so nag-post ako ngayon 2020, so natural yung post ko malagay yun sa itaas sa timeline ko. Then kung gusto ko yung ilagay sa ibaba yung post ko sa itaas, gusto ko mabilong yun sa post ko sa 2016, so i-change date ko siya sa 2016. So pag refresh ko dyan ay hindi na yan malagay sa itaas na post, malagay na yun sa ibaba yung post ko, mabilong na yan sa post ko noong 2016. Yan ang purpose sa change date sa Facebook. Masasabi ko nga hindi ang purpose dyan para dayain kasi yung Facebook, meron naman silang ilagay nga palatandaan na icon na orasan na bilog na yun ang palatandaan na change date yung post natin. Then, ang icon na orasan na palatandaan na change date ang post sa Facebook, makikita lang yan doon sa desktop computer. Kung tingnan siya doon sa cellphone gamit ang Facebook app, hindi yan makikita. Kaya't yung sa cellphone talaga na date, hindi talaga siya pwedeng gawing basihan talaga 100% para sa aking pananaw. Ang basihan lang talaga yung date na nandun sa desktop computer. Kung pagtingin doon sa desktop computer, walang icon na orasan, original date yun. Pero kung pagtingin sa desktop computer, merong icon na orasan, change date yun. Continue. Then, para ma-change date natin yung buwan, araw, at year, i-click lang natin tong date dito. So, i-click ko. So, dito natin i-change date ang buwan, araw, at year. Try ko siyang change date sa February 10. Then ngayon, i-change date ko naman pati yung oras niya. So, para ma-change date natin pati yung oras, i-click lang natin yung time na nakalagay dito. Then, oras, 12:30 AM. Yan. Alright. So, i-click ko na itong done. So, ganitong klaseng interface sa Facebook. Kung mag-change date tayo, pagkatapos ng change date, click natin done.
hindi siya agad mag-update na makita na siya dito nga napalitan na yung date niya, tapos malagyan na siya ng icon na orasan. Kasi pag mag-change tayo, meron siyang palatandaan na ilagay nga icon na orasan. So para mag-update na siya nga mapalitan na yung date niya, tapos malagyan na siya ng icon na orasan, kailangan i-refresh pa natin siya bago siya mag-update, mapalitan ng date, tapos malagyan ng icon na orasan. So i-refresh ko muna to. So para ma-refresh siya, i-click natin tong ito, then i-click natin to dito. Then kung hindi pa yan ma-refresh dyan, so kapihin natin yung Facebook link natin, then paste dito yan. Para ma-refresh. So nawala na siya dito sa itaas, then hanapin lang natin siya sa ibaba kasi malagay yan sa ibaba. So ito, nandito na siya sa ibaba. So dito, ang nakalagay na dito is February 10, yung date na chininstite natin. Then makikita natin dito nga meron na siyang nakalagay nga icon na orasan. So itong icon na orasan, ito yung palatandaan na chininstite yung post natin. So itong February 10 na date is fake na to, hindi na to yung original niya kasi pinost ko to October 2020. Then tandaan natin, hindi lalagyan ng Facebook ng icon na orasan ang post natin kung yung post natin ay hindi natin chininstite. Pero pag chininstite natin ang post natin, automatic yung Facebook meron siyang ilagay nga icon na orasan sa post natin, na yun ang palatandaan na yung post natin chininstite. Katulad nito, meron na siyang icon na orasan nga bilog. Ibig sabihin na itong post na to ay chininstite to, din itong nakalagay na February 10 ay fake na yan, hindi na yan yung original date niya kung kailan siya pinost. Di ngayon, paano natin malalaman kung ano ang original date dyan sa post na chininstite? So simple lang. So pag makakita tayo ng post na chininstite, mayroong nakalagay na icon na orasan. So ang purpose dyan sa icon na orasan, itapat natin yung cursor dyan sa icon na orasan. Pag tapat natin dyan sa icon na orasan, mayroong pop up dyan na date. Yan ang original date niya. So dito sa ginagawa ko na kalaman, so hindi ko na ipakita dito na itapat ko yung cursor dito sa icon na orasan kung anong time na ilagay niya dyan. Basta yan ang palatandaan na chininstite, din itapat lang natin yung cursor dyan. Dyan lalabas yung original date niya. And ngayon, ang tanong kung ano ba ang time na ilagay dyan sa icon na orasan. Philippine time ba o USA time? Then ang komento ko dyan, kayo na lang mismo ang makakaalam dyan kung ano ba ang time na ilagay dyan sa icon na orasan kung itapat natin yung cursor dyan. Then ang advice ko sa inyo, wag lang kayong titingin pag nakalagin kayo sa mismong Facebook account ninyo. Example, nakalagin kayo sa mismong Facebook account ninyo, then nag-change date kayo, then tapat yung cursor dyan sa icon na orasan. So may pop-up na date doon. So try din ninyong tingnan siya sa ibang account. So mag-log out kayo, login kayo ng ibang account, gagamit kayo ng ibang account, gagamitin mo yung account ng kapatid mo, mama, papa mo. Tapos yung post sa original Facebook mo na chininstite, tingnan mo yung post doon, tapos itapat mo yung cursor doon kung ano ba talaga ang ilagay niya nga time doon sa icon na orasan, kung tingnan siya sa ibang account. Ganyan. Then ang advice ko sa inyo, ikumpara din ninyo siya sa cellphone. Dito hindi ko na ipakita dito na ikumpara ko siya ang date na chininstite dito sa desktop, ikumpara ko siya sa cellphone gamit ang Facebook app na magtugma ba. So kung kayo na lang mismo ang makakaalam dyan, kung mag-chininstite kayo mismo sa mismong post ninyo, sa mismong Facebook account ninyo, kung anong date na chininstite mo sa desktop computer, tingnan mo sa cellphone kung magtugma ba siya, kung magkapareha ba siya sa date na chininstite mo. Din kung irensisado kayo nito, kung gusto ninyong malaman talaga kung magtugma ba ang date na ilagay doon sa cellphone sa chininstite, so ang advice ko sa inyo, try ninyong mag-chininstite lahat ng combination sa chininstite. Tapos ikumpara mo sa desktop computer at sa cellphone kung magtugma ba ang date doon na nasa cellphone sa chininstite. Example, unang gagawin mo, kompleto ang gagawin mo, i-chininstite mo buwan, araw, year at oras. Then ikumpara mo sa cellphone at sa desktop kung magtugma ba ang date na ilagay doon sa cellphone sa chininstite. Then try mo siyang i-chininstite din yung oras lang, tapos ikumpara mo sa desktop at sa cellphone kung magkapareha ba. Then try mo din siyang i-chininstite yung year lang, then try mo siyang i-chininstite yung buwan lang, then try mo siyang i-chininstite yung araw lang. Lahat ng kombinasyon, then try mo siyang i-chininstite na year at buwan lang, then try mo siyang i-chininstite ng year at oras lang, then try mo siyang i-chininstite ng buwan, oras lang. Lahat ng kombinasyon ay gagawin ninyo, tapos ikumpara ninyo sa desktop computer at sa cellphone para malaman kung talagang magtugma ba dyan ang ilagay dyan sa cellphone na date sa chininstite mo.